Do you want to know? Hey guys, it's Sakimbi here and welcome back to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel. So for today's guys, So now, we're here in... now. Oh yeah. So now we're here in Maria... What? Okay na. Okay. Okay naman. So now guys, we're here in Poblacion Nami karon sa Maria Sikihor. Poblacion Maria Sikihor because... Lungsod sa Maria nami karon. I-invite sa Kibe. Ang kamuting... Nag-opening din ako ang milk tea shop. Assistant, bodyguard. I-invite sa Kibe. Kuha ko niya nga personal driver. The location guys is doon siya sa simbahan sa Maria. Simbahan sa Maria. Saint Clair. Saint Clair. Yeah, actually we're invited to her by Yes. Pretty vlogger in the province of Sikihor Island and thank you. And Tilio is vlogging also. Uy, I'm speaking English in my vlog. Yeah, really? Right now? Where's your vlog? Yeah, I just post. Okay guys, so I'm with your idol. Are you in? Yes. Yeah. No problem. We agreed. She Buyaks will be the cameraman of Saki right How now. about you? No, I can do it myself. Let's see guys, let's see. So I'll see you guys later. Shut up. We'll see you guys later. Bye bye. Bye. I'll give you the buyaks. Okay. Hey guys, I'm so nervous. I'm just so shy. But you know, Ang handle naman mo na. I can handle everything. Gupa ha kay sa vlogger. I can handle everything. Why are you always in the mood? Tara na. You're shy. No, I don't get shy. You know, we're speaking English now. We're speaking English right now. Actually guys, we've been speaking English like ganina pa. She was just imitating my style a while ago. No, She was I'm unique. I have my own style. She was just imitating. Okay, so let's go because Dante is, you know. Oh my god, I get shy. Ay, I'm here. Over here. So kung ano gini sa Great Sip Milk Tea. So we're here in Great Sip Milk Tea. Currently she's not open. Oh, we have a new customer. Yeah. Oh, Just come in. okay. Muna siya tagiya? Muna siya tagiya nga. This is my personal business. So guys, muna ngalan sa ilahang milk tea shop. Great Sip Milk Tea. Numas no entry ma. Ha? Numas no entry. No mas no entry. Suludaan ni ro. Dagan patang dapat i-explore. Daluwa kayo ba? Baka Dagan kayo patang dapat naabot. i-explore. Oh, si Dante ako. Kami ang toppings. Dantoy. Babe. Dog. So, kaya si Dante, lagyan naman pang bato. May ko. Badi. Sa mga marami sa iyang. Dilig Jamil mo, dansak. Kanila akong diyan kung sinta. Sa taga na. Ang gatinig naman yun. Akala ko sinta. Pasudlon daw ka dito, Badi. Pasudlon. Di ko ba na ba di? Uy, di ko musurbay. May nanon niya tagkawatan. Saba kayo. Saba kayo. Bitaw mo sulod, bitata. Musulod, bitata. Baga man kag nawa. Kamin. Salamat. Tingkod sa. Kadaya. Hindi king si Boy mo. Sakpan. Sakpan. Salamat. Iya-apin na nanigot eh. Papakapin. Likas word. Ako na lang ba? Hoy, ulo. Pwede ko bigibit-bit ka no. Isa na lang na ibili no. Isa na lang ibili na imong Oh, sumang ka. Ano man nabigag paniud to? Ano mo kang gina? Ano man nabigag paniud to? Na, ako sa lang ginusa. Ano ko ginaganiha?
Asang hostisya guys, gaping-pink lagi imong cheeks. Nga ginisulong ng alota oh. Nan. Antilahin na ba yan? Dawata dantoy. Dawata. Dawata dantoy. Ikitan mo. Ikitan mo. Ikitan mo. Kanan sa likod. Kanan sa likod. Dili, kanan tigas. Oh, kanan gapeng. Ay ni mo. Oh. Lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high. Now with you, now with you, I'm with you, that I get when looking down from this high. Pasagad laman ni. Pasagad laman siya. Pasagad laman Check. Check the light. Ching ching. Take the light. Hold up. Take the light. Take the light. Let's go. Yeah, you endorsing your motorbike? This is your motorbike? I know. Oh no. So guys, this is an old classmate type of motorbike. I want to test drive. What is the name of this crystal? Is it crystal? Suki. Crystal? Is it crystal jet? Suki. I love it so much guys with this motorbike. Mamuni tani perfect time mo para Sulod mo. The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you work. Idol ka na crystal ko. Oh, crystal ba na? 19. Wala man tong takbo ba? Dili, gituyo na boss, kay bukon man nimo. Dako ko na ya. Kung si pili udah po. Pagmas. Guwapa kayo magwapo. Apa siya? Masarap. Giiwaw ba ka? Or giigang ba ka? Or giigang ba ka? Or gigutom ba ka? Sa pa may imong gihulap. Pag milk tea na. Gritzy na. Gritzy. Gritzy na. Not to risk your along the way to St. Clair Monastery. Just contact Sir Nan. Just contact them. Sila yung Facebook page. Makita na sa screen ninyo. Asa tapit. Gritzy milk tea. Sulod na. Tara. Pagdali po mo doon. Sulod na may maulo na pero kubag. So karon masulod na tanaw na tong isuwag og kana bitaw sa na interior design no. Ang mga menu nila. Kanay last take na ni. Sulod na yun. Another one. Dapat sanitize mo sa Dapat sa inyo pa lang daan manghinaw na mudaan. Dili mo hindi na dire. Kailangan man tayo kayo. Ako no, muna tagiya. Okay. Sige. Mga wakwa kita man ako sa akwante.
Sige, Dantoy, sunod Dantoy. Sige na. Sige na. Ikaw mo ikuha. Sige, Dantoy. Gisapatusan yung muna, Dantoy. Oh. Sorry. Usa mo sumusulod. Usa mo musulod. Nako po, dos na yun. Ipapunta na ka mo. Usa mo musulod. Kinanglan yun mo magmas. Yan ang wakagamas. Ako may pag-iyak. Guys, wala mo kang istoryaan kami. Ayan, ito musulbot ang gel ang ulo. Gel? Ang didinig gel. Ang sana? NFABS? Binto mang guday na. Iyak ko ano yung kabuha mo. Duy ako sa ito. Uy, ulot na sila ba yun? Di na ko. Ito kasi Dantoy. Ipakita ng mga liter dito. Kakbay happiness ba? Hindi, wala pa kayo. Hindi, wala ko yung mask kayo. Masagad na ako. Numas. Uy, numas, uy. Plano may mo order. Pero kabalo mo kung ihatag na nila. Pero musulod pa. Power siya yung mga menu guys. Durante. 5-5 mo. Umorder mo ka kausap. Hindi mo ba order mo? Hindi ka matawag eh. Ito ko nakailan naman ko. Guys, matay. Dahil hindi ko parang. Ito po, wala po kung tumas mo na to. Ako din mo kasama sa akin din. Nay germs. Sabay lang flavor na. Dark chocolate. Solto kayo na eh. Dark chocolate. Ito. Maliyog po lamang may anang cashier. Balik-balik ka ng dakin. Insulto si Tilio. Wala mo, ikan mo gari na ako ng 5 minutes. Mangimod na eh. Utas ni po kayo. Mudit sa kagahalag. Ito mo naman. Plastic sa mga pagkuhan sa pagkares. Bailo ba, uy? Kuwari mo mga alas 10. Alas ko sa butang pod. Kasi 50 na yung araw na Dili, pagkakuha. sakto sa alas 3. Alas 10 na yung ibig karoon ka na sobra. Di naman nila, ihatag na na. Aray, paano rin yung ibig? Paano sa muna akong Iso na yung pag-ikan pamigari niya, yung close na mo. So, ikaw ilang lari na pa, kakay. Pagkahay kayo, maigad sa'yo kamugi ka. Nabuang. Dili, api palaman. Api palaman. Sana ya, Aday? Kasi ako pa. Tamo ba? Kasi ako na rin pa luma. Ang sa kumin na oras. Sada kaya. Kapala magbisa naging kami may mga hindi ka nas bilyaran. Piler. So kayo, tuga na mga punsog pag-order. Kayo plastic kayo. Dapat init kayo. Dapat confident yung ka. Kung saan ko na pag-order ng milk. Ngayon din ka na, oh. Ay, ma'am. Kasi mga, kanang kinamahalan yung mga presyo wala. Kinamahalan. Para rin ang dos mo. Kasi kinamahalan niya dito. Dahil pag tinutukan siya mga Lain mo kung katutukan. Lain mo kung katutukan. ito rin. Kinamahalan niya dito. Dapat sila tayo mo pumunta. Nan? Dili, ikaw may murad ko. Ilang taon sa mga taon. Lala ko, namitan ako. Kinamahalan niyo anak pa naman. Totino series. Nagpilaw mo. Naramon tayo ko na na. Kopi ko, blanca. Ayaw mo dito sino. Nakaambong regali o kuha. Dito na. Mga siguro ngayon kag ice o kuan. Siguro kuan. Ngayon kag gamay sago, pero di maiko. Wag dito kwartay ka kuan. Sukaro, wala tag entertain kinakabalong. Watay ka afford. O na, mo nang ayaw mo are. Oy, sayop. Cut. Usog. Hindi, mag-usog mo. Wala to sa script guys. Usog. Thank you. Naulaw na. Wala naman yung apilan. Bilib kong dantoy. Nga naman. Nakakaon na ganing mo. Nakayabura gani. Tawo. Bayot.
Ito mo ikaw asa. Hi. Wala mo. Ganang ko sa'yo nga. Say hi, Let. Pag ako rin pinisip mo, ako lang kung pinamarakuha na mo. Wala, ay first siya. Patay ako mo ang pamigit ng taha. Hindi nabihan ka ba? Nabihan ka ba? Atong dalan, pabutangan na natin sa iyo. Kasi may arodritso kaagihaan eh. Pagkatawa na, kapit mo, di mo kalabay o di mo mapalit sa usak. Gaduda ko may tipsy na, no? Ang rugo. So hi guys, so karon is we're going home na kay hapon na po road. Ay tawad sir, salamat kayo sa imo ang sa imo invitation. Salamat kayo, God bless sa inyo ang milk tea shop. O, gana mo tilaw mga milk tea nga, lami kayo. Lami bitaw tinod, makita niyo sa akong vlog pod, short vlog lami kayo. Then ang address ganito sir, Poblacion din rin. Padulong Monastery. Oh, along the road of St. Clair Monastery. So mara taog. Salamat kayo. Salamat kayo mo sir. So that's it guys, I hope you like this video. Please give a big thumbs up, share, and subscribe to my channel for more videos. And don't forget to click the notification bell below to get notified whenever I post a new video. And I'll see you guys in my next one. Ganun sulit na di ako. Si mara to kay din ako.